Hello everyone. Welcome to Magical Stocks channel, where fundamentals meet technical. Nagkaroon lamang ng 3 araw na trading nitong nakaraang linggo dahil sa Christmas week. Ang PSE Index ay bumaba mula 7,272.8 noong December 18, 2020 hanggang 7,204.38 nitong December 23, 2020. Ito ay katumbas ng minus 0.94% na pagbaba sa index. Ang ating magical stocks ay bumaba naman ng minus 3.11% mula 219.32k pesos hanggang 212.51k pesos. Ang agwat sa pagitan ng ating magical stocks at index ay bumaba mula 22.7% hanggang 19.3%. Kung matatandaan, ito ang gap noong nagsimula tayo nitong December 2020. Para sa video sa linggong ito, i-update natin ang status ng ating November Experimental Magical Stocks at ang recently screened na December Experimental Magical Stocks. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming Magical Stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Talakayin muna natin ang November Experimental Magical Stocks mula December 18, 2020 hanggang December 23, 2020. Narito ang ating worksheet para sa mga experimental stocks. Ang lahat ng mga stocks ay nagge-gain maliban sa LTG na losing ng minus 3.93%. Ang SECB ay nananatiling mataas, nakakakuha ito ng 24.39%. Sa pangkalahatan, ang mga November Experimental Magical Stocks ay nakakakuha ng 5.8% na gain. Kung titignan natin ang trend, ang mga stock ay nanggaling sa isang 8.68% na gain noong nakaraang linggo. Ang PSE Index ay bumaba mula sa 1.44% hanggang 0.48%. Ang agwat o gap ay bumaba mula 7.25% hanggang 5.32%. Ang ating November Experimental Magical Stocks ay may edge pa rin laban sa PSE Index sa kasalukuyan. Sundan natin ang performance ng mga ito sa loob ng isang taon upang mapatunayan na mas mataas ang performance ng Experimental Magical Stocks kaysa sa merkado at makakakuha ang mga stocks na ito ng higit sa 30% na gain. Talakayin natin ngayon ang performance ng December Experimental Magical Stocks para sa unang linggo nito sa merkado mula December 18, 2020 hanggang December 23, 2020. Narito ang ating worksheet para sa ating December Experimental Stocks. Kabaligtaran ito ng ating November Experimental Magical Stocks, lahat ng mga stock ay losing maliban sa FGen na nakakakuha ng 3.01% na gain. Ang nangungunang stock na losing ay ang LTG na may minus 5.04% na pagbaba. Tingnan natin ang trend ng experiment at ihambing natin laban sa PSE Index. Tandaan na ang benchmark natin ay ang data sa December 18, 2020. Pagkatapos ng 3 araw ng mga stocks na ito sa merkado, ang agwat o gap sa pagitan ng PSE Index at December Experimental Magical Stocks ay 0.31% lamang. Sa performance na ito, ang merkado ay mataas ang performance laban sa ating Experimental Magical Stocks. Sundan natin ang performance ng mga ito linggo-linggo sa loob ng isang taon at tingnan natin kung mahihigitan natin ang merkado at makakuha ng higit sa 30% na gain batay sa ating plano. Para sa ating October Magical Stocks kung saan tayo may aktwal na investment, nakakakuha pa rin tayo ng halos 40% na gain sa kabila ng pagkuha nito ng 44% na gain noong nakaraang linggo. Wala pa ring signal ng sell para sa mga stock na ito. Yan lang po para sa update ng ating mga Magical Stocks. Maraming salamat sa panunood. Matatapos na ang taon at magbibigay tayo ng summary ng market sa mga susunod na videos. Quote, "The goal of a successful trader is to make the best trades. Money is secondary," unquote. Alexander Elder. Magkita-kita muli tayo sa susunod na video. Have a great day ahead.